Yeah, mainit na po. Ang init. Let's enjoy. Come on, when is the ride? When is the ride? Yep. Apparently, no, this ride is also for the Angkas group. We are saving Angkas from being eliminated from the system. Ang tanggal ng TRO ng Angkas, no. Napaka laking tulong ng Angkas sa ating riding community. And napakalaking tulong po nito para sa mga pasaherong nagmamadali kalpas sa traffic. Oh God, dumami na po sila. Dumami na ang mga riders. Ang dami. Woo, dami rin po sa kabilang side. Damn.